Hello guys, nandito na kami sa Cavite, Carmona. Pinakadulo daw to na Cavite guys. Ang daming naliligo. Oh my God. Puro bukid ang palibot guys. Tapos puro dagat naman ang dito banda. Grabe. Kalawak na dagat. Ayan, puro bukid siya guys. Ayan, puro bukid. Ayan, puro bukid siya. Puro, ayan. Lahat na yan pa ito. Grabe ang mga alon. Ayan, ang mga bata. Grabe, nagsitakbuhan. Sobrang daming bata. Ayan, nabasa na ko. Ayan, tuwang-tuwa sila. Nakalabas na sila ng bahay. Tuwang-tuwa. Ayan. Ayan guys. Oh, dagko na kayong balod. Ito banda, puro bukid. Ayan, puro bukid, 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 bukid. Hey guys. Ayan. Super duper maraming tao doon banda. Ang dami nila. Saka doon din banda, sobrang daming tao. Yan guys. Okay, more watching guys sa susunod.